Today, we're going to fly. Lipad! Today's vlog will be about me and my relationship with my gadget. At pwera pa dito sa mga gamit ko na to, meron pa akong ibang gadget na wala na dito. Dahil either nabasag ko na siya or nawala ko na siya. Pero sa lahat ng gadget na to na meron ako ngayon, hindi sila lumilipad. Ang totoo, mula ng bata pa ako, mahilig na talaga ako sa mga gadget, sa mga robot, sa mga... Ikaw si? Sa pa doon, mahilig na ako sa mga cellphone. Naalala nyo yung parang pang kadkad ng yelo na sukat ng cellphone? Meron kami nun. The point is, bata pa lang ako, hilig ko na talaga yung mga ganitong gadget. I think bata pa rin ako, vlogger na rin ako. I just didn't realize it. Juan, anong ginagawa mo, Gerard? Anong ginagawa mo? Kung gusto nyong makakita ng gupit kalabaw, tignan nyo lang si Gerard Vergonya. Gerard, tingin nga yun sa'yo. Ang pangit ni Gerard. Uy, wait. Okay. So I have built it up. Marami akong naging gadget. Marami yung gadget ko ngayon na gumagana. Pero ni isa doon walang lumilipad. Kaya I'm on my way. May kausap ako. Bibili tayo ng drone. First stop, SM North. Next stop, MRT. May sabit na ako. Sayang! Wala pa yung kamitap namin. Kakain muna kami. Starting to vlog. Dito ka. Yung camera niya kasi straight lang. Hindi siya katulad Pero pag gano'n naman siya, saan tayo pwedeng mag-test flight? Pwede pa. Ito naman. Ano problema? Para mapagalitan tayo. Detection na ano niya.
Para hindi sad. Okay. Okay guys, nakuha ko na yung drone. Uwi na kami. Bukas na tayo magkikita. Nakabili na ako ng... It's the next day. Let's fly the drone. Okay, I think that's the conclusion of our vlog for today. Nakikita niyo yung wire na yon? Doon ko nabangga yung drone. Alam ko, na-crash ko yung drone. It's a very bad day, pero